Kamusta mga ka-travel? Narito muli tayo upang tunghayan ang isang lungsod dito sa lalawigan ng Bulacan, ang lungsod na sa bawat lugar na makikita dito ay puno ng kwento ng kasaysayan. Pero bago ang lahat, inaanyayahan ko kayo na mag-subscribe sa akin channel at pindutin na din ang notification bell icon para updated kayo sa mga bagong episode na lalabas. Tara mga ka-travel, samahan nyo akong muli sa isang paglilibot dito sa lungsod ng Malolos. Ang pangalan ng Malolos ay nagmula sa salitang Paleslos, na ang ibig sabihin ay pababa. Ang pangalan ay nagbunga ng hindi pagkakaunawaan ng mga unang misyonerong Espanyol na nakarating sa lugar. Paghahanap ng mga tinatahakang lugar sa kahabaan ng Ilog Kalumpit, ang mga pari na ito ay nakatagpo ng ilang katutubo sa tabing ilog na baryo. Tinanong nila ang pangalan ng lugar. Ang mga katutubo, na hindi alam ang wikang Kastila, ay sumagot na, ang daloy ng ilog sa bahaging iyon ay nasa ibaba ng Agos, Paleslos, na binibigkas ng mga Espanyol na, Malolos. Ang katiwalian ng salita sa paglipas ng mga tao ay humantong sa pagtatanghal ng, Malolos. Ang bayan ay nagmula sa isang maliit na pamayanan na sinimulan ng mga misyonerong Espanyol. Nang maglaon, pagkatapos ng pagtatayo ng isang malaking simbahan, ginawang bayan ang lugar. Sa simula pa lang, ang Tagalog ang bumubuo sa karamihan ng mamamayan ng Malolos. Pinamunuan sila ng mga kilalang tao, kabilang sa kanila ang mga Gatsalian o Gatchalian, at ang mga manahan. Ang lungsod ng Malolos ay isang first-class na urban component na lungsod sa Pilipinas, na may kabuoang sukat ng lupain na 77.25 km² o 29.83 square miles. Ito ay itinuturing na ika-115 na lungsod sa bansa. Ito rin ang kabisera ng lalawigan ng Bulacan. Tahanan ng mga pambihirang artista at dakilang makabayan, isa rin ito sa mga sentro ng edukasyon sa Central Luzon Region, na may pagkakaroon ng mga institusyong pang-edukasyon tulad ng Bulacan State University, Centro Escolar University, at La Consolacion Universidad. Ang karamihan sa mga Maloleño ay nagugat sa etnisidad ng Tagalog, bagamat mayroon ding Kapampangan, Ilonggo, Muslim, at iba pang mga etnisidad na lumipat sa lungsod. Ang lungsod ay may kabuoang populasyon na 248,330 ayon sa tala ng census noong 2015. Umpisahan natin ang ating paglilibot sa Basilica Menor at Katedral ng Immaculada Concepcion ng Malolos. Ang pagtatayo ng kasalukuyang simbahan ito ay sinimulan noong 1814 at ganap na natapos noong 1817 sa ilalim ni Fraile Melchor Fernandez. Ang isang nakaukit sa bato ay naikabit sa pangunahing pasukan ng simbahan na naglalarawan sa ANOD 1817. Ito ay inilaan ni Francisco Alban, obispo ng Nueva Segovia, o Vigan, noong ika-18 ng Oktubre taong 1826, ang nag-iisang simbahang bato na itinalaga sa kapuluan noong panahong iyon. Si Fernandez din na isang pro-Philip builder, ay responsable din sa pagdaragdag ng mga arko sa kumbento. Ang fortification ng belfry upang mapaunlakan ang pagkabit ng isang orasan. At ang pagtatayo ng tulay na bato na nag-uugnay sa Malolos sa Baraswain, gayunpaman, ang kumbento ay nawasak, at ang pangunahing simbahan na may maliit na pinsala, sa pamamagitan ng isang malakas na lindol noong 1863, sina Fraile Ezequiel Marino, at Don Luciano Oliver, isang kilalang arkitekto ng Maynila noong panahong iyon, ay nagsagawa ng muling pagtatayo ng panloob ng simbahan, at gumuhong mga istruktura na tumagal hanggang 1872. Isa pang matinding lindol ang naganap noong 1880 na sumira sa kumbento. Si Juan Tombo ay nagsimula ng pagpapanumbalik ng kumbento noong 1883. Ito ay natapos noong 1884 ni Felipe Garcia. Mula sa abo ng digmaan, ang simbahan ay muling itinayo mula 1902 hanggang 1936. Simula sa kalagitnaan ng ika-20 siglo, ang malalaking pagbabago ay ginawa sa simbahan simula noong 1950s, nang ang pasukan sa simbahan ay ginawang 3 pinto. Bago ang pagsasaayos na ito, ang istruktura ay may isang pinto lamang sa gitna. Sa ilalim ng paglunas ni Pedro Abad,
Ang binyagan ay itinayo at binasbasan ng Arsobispo ng Maynila na si Rufino Cardinal Santos noong ika-28 ng Pebrero taong 1954. Ang mga bangko ay nakuha noong 1957 ni Marcelino Montemayor at ang bubong ay pinalitan noong panahon ni Francisco Domingo. Ang simbahan ng Malolos ay naging isang katedral sa paglikha ng Diocesis ng Malolos at ang pagkakaluklok ng kanyang unang obispo ng Diocesis, si Most Reverend Manuel del Rosario, noong Marso taong 1962. Ang kumbento ng Malolos Katedral ay nagsilbi din na palasyo ng unang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, na si Emilio Aguinaldo, mula ika-15 ng Setyembre taong 1878 hanggang ika-31 ng Marso taong 1899. Ginamit niya ito bilang kanyang tanggapan. Sa panahon ng digmaang Pilipino-Amerikano, nagpa siya ang sundalo ng Amerika na Estrategia ang kanilang Northern Campaign, sa pamamagitan ng paglipat ng mga sundalong Amerikano sa Malolos, upang talunin ang mga puwersang Pilipino sa bayan. Nagpa siya si Aguinaldo at ang kanyang mga tauhan na tumakas bago dumating ang mga hukbo ng sundalong Amerikano sa kabisera. Habang tumatakas patungong San Fernando, Pampanga, inutusan ni Aguinaldo si General Antonio Luna, na sunugin ang Malolos Church, bilang bahagi ng kanyang pinasong patakaran sa lupa upang ang anumang matitira ay mawalan ng silbi. Kung nakakapagsalita lamang ang punong ito, ay tiyak na maraming may kukwento sa atin sa nagdaang mga panahon. Ang Kalayaan Tree o Cedar Tree, na may siyentipikong pangalan na Peltophorum pterocarpum, na may edad na mahigit na 125 taong gulang, ay matatagpuan sa loob ng simbahan ng Minor Basilica ng Our Lady of Immaculate Conception. Halos hindi umano nakaligtas ang punong ito, nang sunugin ni General Antonio Luna, at ng kanyang mga tauhan ng kumbento ng katedral. Saksi ang punong ito sa pagdeklara ng kalayaan ng Pilipinas, mula sa Espanya ng Kongreso sa Baraswain. Sinasagisag din nito ang pagpupulong ng mga revolusyonaryo, at pinunong Bulakenyo na kinakatawan, nina Gregorio del Pilar, General Isidro Torres, Don Pablo Tecson, Padre Mariano Sevilla, at Doña Basilia Tantoco. Nasaksihan din ng Kalayaan Tree ng Malolos ang pananakop ng mga Hapones noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ayon sa ating mga lolo't lola, medyo nakaligtas ang Malolos sa brutal na digmaan dahil ang Bataan at Maynila ang pangunahing larangan ng digmaan. Maraming residente ng Malolos ang lumikas sa mga nakapaligid na sakahan bago pa man nakarating ang mga Hapones sa Malolos. Kaya nang dumating ang mga puwersa ng Hapones, halos wala ng laman ang bayan. Isa itong buhay na testamento at pipi ng saksi sa katapangan at katatagan ng mga Pilipino, nang paulit-ulit. Gaya ng angkop na inilarawan ng matandang makasaysayang pananda nito, ang 100 taong gulang na punong ito ay naging isang buhay na saksi sa maraming makasaysayang pangyayari na nangyari sa banal na plaza na ito. Tumungo naman tayo sa isang kalye dito rin sa lugar ng Malolos, na kung saan makikita natin ang mga iba't ibang istruktura ng tahanan, magmula pa noong pananakop ng mga Kastila hanggang sa panahon ng mga Amerikano. Unahin natin dito sa Aguas Potable de Malolos. Ito ay isang uri ng imbakan ng tubig na pinatayo ng pamahalaang kolonyal ng mga Amerikano, alinsunod sa mga patakaran ukol sa kalinisan at kalusugan. Ito ay may taas na 80 talampakan, pinasinayaan ng Konseho Munisipal ng Malolos noong ika-28 ng Marso taong 1923. Casa Tribunal, ang gusaling ito ang naging bulwagang pampamahalaan ng bayan ng Malolos noong 1859, dito naganap ang pagdakip sa mga magigiting ng Malolos sa paratang na pagpapalaganap ng subbersibong kaisipan noong 1895. Sunod naman ang bahay ni Alberta Oitangcoy, isa siya sa mga kababaihan ng Malolos na nanguna sa paghahain ng petisyon kay Gobernador General Valeriano Weyler, para sa mga kababaihan sa Malolos na magkaroon ng isang paaralan kung saan maari silang matuto ng wikang Espanyol noong 1888.
Gobierno Militar de la Plaza de Malolos. Sa lugar na ito dating nakatayo ang kwartel ni General Isidro Torres, bilang tagapangasiwa ng kapayapaan, at kaayusan ng bayan ng Malolos, sa panahon ng pamahalaang mapanghimagsik, hanggang sa unang Republika ng Pilipinas, noong 1898 hanggang 1899. Bahay-paaralan ng mga kababaihan ng Malolos. Sa lugar na ito pinadalhan, ng liham ni Jose Rizal buhat sa Londres, noong ika-22 ng Pebrero taong 1889, ng kanyang bantog na sulat na pinamagatang, sa mga kababayang dalaga sa Malolos, noong ika-12 ng Disyembre taong 1888. Tahanan ni Dr. Luis Santos. Ang tahanang ito na may estilong Art Deco ay itinayo noong 1933. Ang mural sa kisame ng silid tanggapan nito ay ibinuhit ni Fernando Amorsolo, at ang bukal ng tubig palamuti ay nililap naman ni Guillermo Tolentino. Nakakahanga talaga ang mga istruktura ng mga lumang tahanan na nakatayo dito hanggang sa ngayon. Makikita ang mga bawat detalye na iniukit, magmula sa bato hanggang sa kahoy, sa mga bawat kisame, pader, bintana, at pintuan. Talagang masasabi mo na sa isang mataas na antas ng pamumuhay ang mga tumira dito noon. Hanggang dito na lamang muna tayo mga ka-travel. Abangan sa ikalawang bahagi ng episode na ito ang iba pang lugar na ating bibisitahin. Salamat mga ka-travel, hanggang sa muli.